Aipreme. Hello guys and welcome back for the last part of our tutorial, at ang last part natin ay ang paglalagay ng mga borders. First color na kailangan natin ay color yellow. Gagawa lang tayo ng knot. So insert ko lang siya dito sa corner ng square. And mag-chain kayo ng 3. And then mag-add kayo ng 2 double crochets at the same hole. Then chain 1. Pagka-chain nyo ng 1, magi-skip kayo ng 2 holes. Then saka kayo magkagawa ng 3 double crochet again sa iisang hole. And then, ayan guys, gawin nyo na siya paikot hanggang mag-meet sila sa kabilang dulo. Then, slip stitch lang kapag nag-meet na yung magkabilang dulo. Ayan guys, gawa lang kayo ng slip stitch. And then, magsiswitch naman tayo sa color na orange. So, ganun pa rin yung process ko kung paano ako mag-switch ng color, tulad nung pinakita ko sa previous video natin. Insert ko lang yung yarn sa hole. And then, magagawa ako ng 2 chains. And then, isang half double crochet. Then, chain 1. Tapos, doon ulit sa next hole, 2 half double crochet. So, ayun guys, same process lang din siya tulad sa una. Pero, iba lang yung ginawa ko dito. Ginawa ko lang siyang half double crochet dahil mas makapal yung yarn na orange kaysa dun sa yarn natin na color yellow. So, yung last color para sa border natin ay color red. Parehas lang yung process na gagawin natin tulad ng process na ginawa natin sa color orange kasi magkasing kapal lang yung yarn nila. So, ayan guys, tapos na ang ating border. And then, gawin nyo na siya paikot sa buong cardigan. Dito guys, sa part na to, gawin nyo yung single crochet and chain 3.
Tapos yan, pa-zigzag nyo lang siya. Tapos naman, sa part na to, dyan sa gilid, pagkakabitin nyo siya, gamit naman yung single crochet and chain 1. So, yun lang guys. So guys, this is the final look. Thanks for watching. Bye!